Good morning, mga moms. It's another day here in Hinaguan Farm. Kasama ko naman si Amanda. And for today's video, ano naman, mabuti na yung mas maaga. Paano ba natin sasabihin to? Paano ba magiging intro ko? No, papunta kami ngayon sa hospital kasi para ipa-check up si Amanda. Kasi gawa nga ng, meron siyang ubo. Ilang araw na? 5 days? So, may 5 days na yung ubo niya. So, wino-worry din kasi ni Brenda na may history sila ng, yung papa mo, na ano rin kasi sa tuberculosis. So, at least, para makasigurado rin tayo sa sitwasyon niya, kailangan natin siyang ipa-check up rin sa doktor. Okay, so dalawa kami. Para malaman natin sa nagagaling yung cause ng ubo niya. Ayan, so ito, hinintay lang namin yung aming driver, si Pards. Ayan, ha? Ayan. Kagabi, sumuka ka ba? Ha? Buntis ka. So, buntis ka. Diba? Hindi ko alam kung pinagtitripan din ako nito. Kaya dapat talaga tayo pa-check up. So, buntis ka na. Ano? Saan ba talaga tayo pupunta? O Bigayni o sa ano? Ilan ba na ba yan? Sumisipa na. Diba, pinagtitripan lang din niya ako. Hindi ko rin alam talaga kung anong gusto nito ipa-check up eh. Ipa-check up na rin natin siya. Kasi sumuka daw siya kagabi. Isang beses lang? 3 beses ka sumuka? Ipa-check up na ito. Pag yung huminga ka ba yung hindi naman. Hindi. Inihingal ka? Okay lang yung hinga mo. Okay. So, mamaya malaman natin. Nakikichismis lang din naman ako. Pero, wala naman akong talaga. Wala naman akong konklusyon. Pero at least mabuti na yung makasiguro rin tayo. Diba? Kasi kung hirap din siya huminga, I think, mas kailangan na natin siyang, what they call this, ipa-check up. Para mamaya, mabilis din yung, yung pwede natin isagot kay Doc. Dito na kami ngayon sa hospital. Na? So ayan, nandito na kami ngayon sa hospital. Wala man mo pagkatulungan bitaw, ano niyo? Sila no, gawin ko sa man yung balik. Ang putla kasi na titignan na. May x-ray po dito. Okay, so tapos na siyang ma-x-ray. Mamaya, babalik kami rito mga 3 PM para sa result ng kanyang x-ray. Tapos, kung ano yung magiging result ng x-ray, well, sana negative, sana pagod lang siya, yung cause ng ubo niya. Pero syempre, 'di ba, kapag may ubo, ibig sabihin may infection sa loob ng katawan. Kasi sumuka rin daw siya eh. So hopefully talaga, let's pray na hindi malala yung kanyang sakit. See you later. Okay, so ngayon, it's already 3 o'clock in the afternoon na. And babalik na kami ni Amanda sa ospital kasi kukunin na po namin yung result ng kanyang x-ray. Then sa ganon, malaman din natin kung ano yung pwede niyang inumin o kung ano yung sasabihin ng doktor sa kanya. And hopefully everything is sana mild lang at huwag masyadong serious yung result ng kanyang x-ray. Okay. So, ito na mga moms. Dito na kami ngayon sa hospital and hinintay na namin yung result ng kanyang x-ray. Nakabahan ka? Okay lang, okay.
hintayin natin yung mag-resolve na sasabihin ng doktor sa kanya. Okay, so ngayon naman, babayaran na natin yung para sa urine test at saka sa x-ray ni Amanda. Ayan yung consultation fee na rin for the doctor. So, after this, pag okay yung ihi and x-ray, pwede na kami makabalik sa bahay. So, andito na kami ngayon. Naghihintay na kami ng result niya para sa kanyang ihi. Kasi, ang sabi nito, baka mayroon siyang UTI. So, hindi rin natin alam, kaya nagpa-test na rin para ma-double check kung ano yung result. So, hindi pa namin nakikita ko yung result ng x-ray niya. Let's see kung ano yung result. Sasamit siya. Sa ubo. Hintayin natin si Lido kung ano yung sasabihin niya. So, eto na. Nandito na sa amin yung result niya. And wala, okay po yung kanyang okay yung kanyang lungs. So, good news yon, clear. Siguro kaya na lang di siya inuubo, it's because meron siyang UTI, kaya siya nasusukain. Kailangan niyang uminom ng gamot. So, levofloxacin. Ayan. So, basta meron sa tatlong binigay na gamot si doc sa kanya na kailangan niyang inumin. So, kailangan mo lang siyang inom ng hanggang 1 week. Kasi ihi mo dilaw, yellowish ko yung kanyang ihi. So, kailangan niyang sa gamot. So, siya pag-uwi natin. Thank you, Doc. It's DJ.